guys, mukbang tayo. Mangga. Mangga Indian Mango. With the palaman. Alamang or suka na may asin. Try natin ang alamang. Hindi maano yung alamang na. Hindi maanghang. Manamis-tamis. Mas masarap at ang suka. Asin. Asin ang suka at masarap. Masarap ng alamang. Ito ang mangga ko. Mangga ko is wow. Masarap kasi bagong pitas. Kaya, crunchy. Pag niyog na, gaya nito. Hindi siya masyadong crunchy.
Sarap. Maasim, matamis. Aw.